Mali. Hindi, malapit na. Sa mga... Anting kembot na lang to mga Mars. Mapupunta na natin yung tuktok ng paliliguan. Malalim ba yan? Oo, te. I think 8 feet or 10 to 10. Lupa pego naman. Kanina pa ako sumasabalet, chika. Sana may bilihan dito ng nota. Perfect yung tubig. Yeah, I remember that. Yan, si Marcineta. Sino ka dyan? Ako yung boss. Picture na te. 1, 2. Char. Pakita niyo yung dadaanan natin. Haba-haba ng aming lakaran. Pero sulit naman to kasi mamaya makikita niyo yung aming liliguan. After 3 years ago, bago kami nakabalik dito,